planong pagpatatag po or planong pagtatatag ng electric vehicle bus rapid transit sa Pangasinan na makatutulong umano sa pagpapababa ng pamasahe. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Layunin ng planong pagtatatag ng unang electric vehicle bus rapid transit sa Pangasinan ang pagpapanatili ng mababang singil sa pamasahe bilang solusyon sa krisis sa enerhiya. Ayon sa pahayag ni Governor Ramon Gico III, mistulang train stations na may electric buses at kaukulang stops at terminal ang electric vehicle bus rapid transit. Dagdag niya, plano ring magtayo ng solar chargers para sa mga dikuryenteng sasakyan kasabay ng pagsusulong sa paggamit ng mga ito sa lalawigan. Noong Disyembre taong 2025, nauna nang inihayag ng pamalang panlalawigan ang paglalagay ng 2 electric vehicle charging stations sa loob ng Capitol Grounds na may layuning bawasan ang carbon emissions at isulong ang green mobility sa Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.